Hey, what's up guys? Right now, we will visit some bike shops here in Cebu City, downtown, and supply them my bike stickers. So, I hope you will enjoy this chill ride na to. Okay? Let's go! First stop na to is going to Motion Bikes Concept. Mag-supply po tayo ng stickers doon, my bike stickers, at saka check din natin if open sila ngayon. At saka yun, let's go! Sa latang agamay ang mga kahilayan ng ito yung USJR, tapos yun yung Motion Bikes Concept. So tingnan natin if open sila guys, tingnan natin. may kalipay ba? Yun nga guys, open sila ngayon. Magsusupply tayo ng stickers sa kanila. Marami-rami din silang naka-line, so social distancing talaga. Kasama ko nga pala si Abol. Wala pa siyang helmet kasi bibili pa siya. Tapos malapit lang naman yung pupunta namin dito, so chill rides lang talaga. Balika guys, bigay lang tayo ng konting stickers. Supply tayo kasi matagal-tagal na din tayong hindi nakasupply sa my bike, no? So kailangan lang talaga social distancing at saka mask. Mayroon din akong dalang face shield. Yun, kita-kits later. So yun guys, papasok na tayo dito sa Motion Bikes. Kumusta? Okay lang. Okay lang. Long time no see. Very busy. Very busy. So, sir, konting information na lang sa ating mga viewers dyan kung ano yung opening hours niyo from Monday to ano ba yung Opening hours namin, usually mag-open kami 9 AM yun. Tapos nag-close kami 4 PM. 4 PM. Oo. Pero ang iba nagpunta dito wala pang 9 PM, nag-line na sila. Oo, kasi kailangan line social distancing. Tapos ito nga, kita mo busy. Oo nga, busy Very talaga. busy. Oo. Oo, so yun nga iba mag-line for the units and for parts. Sunday open pa rin 9 to 2 PM. So, shorter na lang Oo, po, sir. kasi may para Time din sa pamilya. pahinga ba? Oo, okay. Yun nga. So, ano ba yung mga health protocols na dito? Hand sanitizer? Oh, meron lahat. Mayroon lahat. Meron So, lahat, yeah. safety talaga. No? Meron din tayong guardia at saka meron tayong dalawa ang guard natin dito. Okay, very good. Mag-assist sa line up for social distancing ganyan. Available pa ba yung mga bike parts dito? Ano Yan ang pinaka-sensitive ngayon. Okay. So, hindi lahat, di ba? Hindi lahat. Oo. Yung iba lang. Oh, yung iba usually kasi alam naman natin demand all over the world. Exactly. Oh. Available sa usually kita mo kanyan, hindi kami nag-increase. Ilan yung retail namin, ganun pa rin before. Although yung mga new items, kasi syempre new price na rin. Ganun. Pero yung dati na alam nila, yun pa rin. Oh, 1,000 plus dito Sagmit ganito. Tapos below yung Arnox yan, below 1,000 below. Ganyan, ganyan. Pero much better makapuntas na dito for sample. Testing ganyan. So, ibigay na natin yung sticker na sinasabi ko sa kanila. Sa iyo sa buntag sugod na paglakaw kaya nga lang Magka-one supply nun. Na-supply pero hindi totally nga hagid ba para sa unang boost yung daghan. Daghang order pero limited ang arrival. Always order. Wala problem. So ayun na, di lang kuha na sa always inquire lang if ever na ikuan or ari diri suroy mahalag din palit basta naanay pangutana. Lagi tayo mahatag ng information kanu sa actual. So, ito nga guys, yung promise natin na ibibigay natin itong My Bike sticker. So, Sir Tulits, ito na naman yung paborito. Always. Actually, may customer kami nag-demand talaga. Lagyan nyo ng My Bike sticker sa sige. No problem. No problem. Marami pa man dito pero almost murot na po at ubos na po. Sige, maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga supporters natin at saka dito nga din sa Motion Bikes Concept. Yun. imong panit di pasakit ang kadalanan sa atong dakbayan gubot paslukot basin kag mahugmaan ayaw bayaw pagmahay ayaw bayaging nangawa kakaangay kaya makita mo migon kaugalingon mo dalag Oy sir, long time no see.
Langgod kihapon ang gazining sunog, balay naron sa buyog. May mga batang naghingos ug tutos, abinin mo pansit, apan di ay papilit. Likus to Padong Jones Avenue, you gotta say it cool, mura buga merkano. Next time, i-bike check lang natin ito. Exclusively kasi ngayon, bike shop raid tayo sa iba't ibang bikes dito sa downtown. Shout out ko sa pamilya sa Negros. Yun. Always take good care. Yun, no? Yun. My bike, my bike. Shout out sa mga taga San Fernando. Oh, shout out tayo sa tanan nga member sa San Fernando nga bike club. Kana. Team Alpha. Team Alpha. Yun, so let's go. Next bike shop na tayo. Tutos, abinin mo pansit, apan di ay papilit. Likus to Traffic, traffic. Padong Jones Avenue, you gotta say it cool, mura buga merkano, but you're up there we can express. Ikaw at sa pulis, ipahagi lang ang lakbay-lakbay, pati labay-labay. Sa latang nga gamay, ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong. So nandito tayo guys sa Wilson Bike Shop. So supply din tayo ng stickers na naman sa kanila kasi yun nga, feel ko ubos na yung stickers doon. Okay, so nandito tayo guys sa Wilson Enterprises at tsaka yung available nila na bike is Ad 10, Viper, Retro, Viper na mountain bike, Fixie. So yun, mayroon pang my bike. Wow. So yun nga guys, ito yung my bike sticker na isusupply natin dito sa Wilson's Enterprises na bike shop. Kaya visit them din and also buy them mga bike parts. Meron din sila available lahat. Tsaka for free din ito guys, so ibibigay natin kay ma'am. Ma'am. Thank you. So ma'am, what time mo open? And Usually 9:30. mm, So close between 4 to 4:30 mm, 9:30, so close to 4 to 4:30 ang close time. ang close time. So Monday to Saturday. Sunday close. Yes. Yun. Tsaka meron din kayong lunch time, di ba? Yeah, 12 to 1. 12 to 1. So 12 to 1 lunch time nila guys, and hindi sila nagpapapasok ng customers during that time, di ba? Kasi break time din nila. So yun nga guys, marami din silang mga available dito. So yun. Meron silang mga lights, stem, bottle cages, mga wheel set, cosmic, yan. Yun. Cogs, marami din sila. Marami din silang mga bike na available ngayon, as you can see. Yun. Mayroon din silang pulling bike, yung mga mechanics nila. Sir. So yun daw guys, coming pa yung kanilang Giant at Merida na okay, so mountain bike and hopefully mayroon daw road bike. So yun nga guys, next bike shop na naman tayo. Tingnan natin if open yung isang bike shop na pupunta natin kasi ngayon guys, Saturday ngayon, so ewan ko if open sila Saturday. So yun, let's go! Mag-helmet ka next time ha! Iday, luyo niya sa tong katawa, tanaw-tawag may So yun nga guys, nandito tayo sa City Avenue Bike Shop at saka magsusupply din tayo ng sticker. What time po kayo open? Kuan sir, 9 to 9:30. 9 to 9:30. Yeah, sa morning. Then sa evening, kuan, mga 6 na good or kuan, 6. Actually 6, pero mulapas yun. So walang lunch break dito guys. Nag-diet. Oh, diet. Ang kuan, Sunday open give me every day since 1945. Oh, okay. So kay para service sa mga tao nga labi na mga tricycle wala silang mapalitan mga tsuba. Mga 9:30 to 3 lang sa 9:30 Sunday. to 3. So ma'am, do you accept online orders or Medyo kuan lang ko kanang short sa staff pa. Pero pwede na mag-phone call, then nasad may mag-deliver food, naman may Maxim drivers. So mo COD ra sila. Then nasad may lalamog nga driver, so sila sad mo hatod sa mga bikes. Okay. Ang ganang SUV gyud dili motor. Ang bike ganahan ko SUV gyud kay para sure. So yun guys, bibigyan nila tayo ng sticker.
At saka Kasikad, any shoutout dyan? Shoutout sa DCP Danau Cycling Team. Yun. So, shoutout sa inyo mga taga Danau. Yun. So, yun guys, maraming salamat po sa City Avenue Bike Shop. Binigyan nila tayo ng free stickers at saka keychain na rin. So, yun, no? So, below 2K yan. Chronos, mayroon silang Max Pro, at iba-iba. Anyone can avail the free keychain. Nag-freebie sa karon. Okay, so punta na tayo guys. Dagang salamat, Chip. Okay. Tingnan natin if open yung Ken Cycle. Dito pala tayo guys sa Cebu Downtown Colon Street. Sabi nila ito yung oldest street ng Cebu. Ay sayang, close. Next time lang tayo. Close sila guys ngayon. Baka Monday to Friday lang sila. Ewan ko. Kalibay ba? Ay tugot nga sa frente ka magutman. Kayo sa hesalar siyan magsakit ang tiyan. Si Idalor na di masefe ay pada sa tigaw. Maan ka nga bugaw. Comment down below guys kung excited na kayo sa pagbisita sa mga bike shop na pinunta natin. Sorry nga po pala, hindi ako nakapag-supply ng stickers kasi yun nga, medyo nagkaubusan talaga. Maraming salamat nga po pala kay Tambike PH sa stickers. Naninibago yung katawan ko sa bagong bike ko. Kasi yung noon, Sunpeed Astro, medyo malaki yung body frame niya. Because to Padong Jones Avenue, you gotta say it cool. Murabug Americano, the girls will need. Ewan ko if narinig. Yun, umatake na sila. Karera! Yun, umatake na sila. Wag naman, walang mga helmet yan. Ano ba kayo? Monestun, kay finals na puhon. Ibagi lang og lakbay pati. Oh, mga Kasibuano! What's up mga Kasibuano? Ganda dito guys, parang nasa Korea tayo. Labay sa latang agamay. Ang mga kahilayan nga milumay. Kang dudong ug hinday. Apol, say hi. Walang helmet. Like and subscribe. Walang helmet. Bye. Walang helmet. Anong mas? Pera. Bumili ka oy. Katawa tanaw-tawag may kalibay ba? Oh! Para-pa-pa-pa, para-pa-pa-pa, para-pa-pa-pa. Ha, ha, ha. What's up mga kasikad? This is Dan at yun nga mga kasikad, iba-bike check natin tong bagong bili ko na Merida Sculptura 400 2017 edition. Kaya guys, alika at samahan nyo na ako. Bike check na natin to. Smooth welding alloy yung frame at saka internal cabling na rin. So yun, napakalinis guys. As you can see, mayroon pa siyang stopper dito. Mayroon din itong two-way color which is itong metallic gray at saka itong neon green. Napakaganda siya tingnan guys kasi really good yung kaniyang pagka-mix. As you can see naman ditong banda. Aluminum alloy 6066. As you can see, hard system, forming system, and internal cabling. Dito na side is hindi siya smooth welding. Carbon yung fork niya. And tsaka wheel set or yung wheels is quick release na rin. Yung top tube naman niya guys, as you can see, tapered na rin kasi as you can see, malit dito tsaka malaki dito. And yung Merida na logo, napakaganda. As you can see naman guys, UCI approved siya. And 50 yung size kasi 5'6 yung height ko. And mayroon siyang dalawang bottle cage mount, ito at dito. Shiny yung color niya, tsaka parang may texture yung kaniyang skulptura dito. Yung kaniyang logo naman, parang may texture din, Merida. Yun. So yung kaniyang headset is FSA. Yung kaniyang stem is, ewan ko lang anong measurement ito, pero Merida rin ito. I think 110 yan. Yung kaniyang top cap naman is Origin yung kaniyang brand. Yung kaniyang handlebar is, ewan ko ano yung measurement nito, pero compact siya guys, compact.
Yung kanyang saddle naman guys is Merida, slim profile rin, malambot siya, okay, hindi ko ito upgrade din kasi okay lang, comfortable ako. And so ang ganda guys kasi mayroon pang mga adjustment dito, measurement, as you can see, hindi pa siya laspag. Meron din siyang measurement dito, so kung gusto mo pa face doon or pa twist dito. Yung kanyang seat tube naman guys is parang carbon ata to or aluminum. Yung group set naman niya guys is naka 105, ito yung old version. Yung cables na pala guys is Jaguar at saka may internal barrel adjustment siya, which is good. Yung kanyang brakes is of course Shimano Ultegra caliper. Yung kanyang FD is 105 din, yung old version, so maganda, hindi siya laspag. Yung kanyang RD rin is 105, so hindi ko pa siya wash guys, so sorry. Yun, so ito yung old version. Meron na siyang kasamang chain guard, ito. Yung kanyang crankset is SRAM, Power Glide at oval na rin ito. So as you can see, so 50 to 35, 11 speed. Yung crank arms naman niya is yung old version na Shimano Sora at saka yung kanyang pedals is Submit Hornet. As you can see, maganda naman din, hindi ko na yung upgrade din. I think ito lang yung i-upgrade ko kasi parang hindi bagay kasi. So yun, depende lang talaga sa taste. Yung hubs naman niya guys is quick release na Novatech. Pure grip compound, yan. So 25C ito guys, same 25C at saka 25C. Thunderbird din yung kaniyang rims, rear rims. Ito lang guys is discoloration lang yan, okay pa yung kaniyang rim lines, rim brake lines. So yun na nga mga kasigado, no? Tapos na tayo mag bike check sa ating bagong bili na Merida Sculptura 400 2017 edition. At saka nga pala maraming salamat nga po pala kay Nurse Cyclista sa kanyang pag-test ride at saka pag-asikaso at pagtulong sa atin para makuha natin yung bike na galing pa mismo sa Manila. Maraming salamat po sa inyo mga kasikad dyan sa Manila. At yun nga, maraming salamat din po pala sa Motion Bikes Concept, sa Welson's Bike Shop Enterprises at saka sa City Avenue Bike Shop kasi pinayagan nila tayo mag-vlog sa kanilang mga bike shop, kaya visit them also. Link on the description below. And yun nga mga kasikad, hanggang sa muli, this is Dan, your kasikad Visdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace, mga Abini mong kasikad. pansit, apande ay papilit. Because to Padong Jones Avenue, you gotta say it. Cool, mura buga mercano, but you're